Sagudayin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Masansan nga mga mangig ko Manong Nemi. Ako nada, ano amutan la kuma, noan niya ti mamasamak, iti masakbayan. Noan niya ti mamasamak, intun mandamdama. Intun bigat. Ken, kastamatan kadagitiya, sumarsarunong aldaw. Kat sante kuma nga maaramin tagbidot. Tamo te ko mga liklikan, dagiti madi nga aramid. Amo te ko mga liklikan, ti posible pakaisagmakan. Ngem sante nga mo Manong Nemi. Ngem apay nga adda digiti bagbagada amang huhula uno fortune na Taylor. Sagbay nga inak irugi Manong Nemi dati pakasritak kahit kung edanon tinabarag kaya nagansat nga oras kapag panagkablaw ko kada kayo di ta Nemer Studio. Kastamatan ka dagiti adu nga naruway nga agbuibuya. Dagiti OFWs kaya dagiti kailan tayo, kadaraan tayo nga danit sa balya pagilyan nga agnaed ka nagtrabaho. Nangro naging ka Manong Nemi nga sikat, timang urnos ka dagiti pakasritan, kaya sikating ka, sika, timang mangtidbiyag. Nagkasat, nga oras sa amin na sangapada, kastoy man ang rugyak ti amin. Talo kami nga kakapsat Manong Nemi, siyak ti buradek kan kakaiso na nga babay. Nga siyak laing idin, tawang pa'y asawa na. Idin to, taddan talong nga tawen nga mga obisina kiti may sa nga bangko, tamay sa nga accountant. Diyak pa'y naaddaan iti boyfriend Manong Nemi. Ado na kiti mas daaw. When, may sa ni Rowena nga best friend ko ken kaopisinaak nga mas daaw. Idinto ta ni Rowena Manong Nemi. Nora, love something sa ukat ta. Saanan nga mabilang pa itiramay ti ima ken saka natin nagbaling nga boyfriend na. Tasagun ken kuha na Manong Nemi, lapay lang ti high school ket nakaadun. Sa idagbasbasa ti college. Sa itatamang opisina. Manong Nemi jak kumakayat ti makigayam kang kuha na ta ang mga numaalyanak. Tay kunadang tell me your friend and I will tell you who you are. Taor la duwa Manong Nemi ti agsuksukot ita nga boyfriend na. Alagnak may adaduma Manong Nemi nga chaperon na. Jak maawatan, nagsupadi kami Manong Nemi. Ado, dagiti boyfriend ni Rowena kaya doon tinaglabasan na idinto ta siyak. Virgin amin Manong. Diya ka mo no apay. Naisnabak, pakiputak, uno anya. Uno, saan nga makapili ti pusok? Idinto ta, gugwapo mat kan nangangatumat nga tattao Manong Nemi, dagiti agar-arim kanya. No labsag tagsao Manong Nemi kat puro professional. Awan ti saan nga professional nga agar-arim kanya. May isa ni Attorney Don Natividad, ni Engineer Henry Turalba, ni Dr. Senon Gaspar, kanadape Gobernador Manong Nemi, ubi nga Gobernador, tanag-gobernador ti Amana, nagsagsanggunyan na bayan, nagsagsanggunyan panlunsod, nagsanggunyan na panlalawigan ni Suna. Sa ison ti agdama ang gobernador kanedi nga panawin ni Gobernador Ryan Zamora. May sama ta magbigbig Manong Nemi nga businessman kan businesswoman da papaki ni mama. Dagiti duwa nga lalaki kakapsat ko Manong Nemi architect ti nauna idinto ta doktor ti may kadua. Professional mat Manong Nemi dagiti asawa na. Kadagdagdagon da kon da papaki ni mama maki-boyfriend kan maki-asawak maten tapos di kasta kat adda maten ay wanan da nga apo ko da. When?
Tadi lakat business lang dati panunot da. At damat apo ko dan karigdi kakabsat ko manon naming ng destino damat iti adayo. Pagpapausan dan ako manon nami. Nga mapan ay aywanan di kiti ubing nga karoba mi. Kaya na minsan manon nami kinisarita takda papakin ni mama. Kristiyanak. Ha? Ano nga talaga ti plano mi ti biyag mo? Agbakit amalasang. Diyak kaya't agbakit amalasang, papa, mama. Mapi nga ron. Abang saan nga makadesisyon tapusom? Anang arti mabaling ko, papano? Awa mo ti pakainlabak ka na kitag-aram kanya. Imposible nga awa malapulos ti batig na nga riknam. Kas kini attorney Don, ni Engineer Henry, ni Dr. Senon, ni Ryan, ni Gobernador. Papadyak kaya't ti makiasawat politiko. Ay, di kat saan nga pasado ni Governor. Doktor, engineer, attorney. Awampay kadakwada, papa. Mama. Intun ka, ano nga rod? Ti mabaling ko kat awam ti pakarik na kiti ayat. Da kayo man ngamin. Da kami pa yan ti papusulam. Apag ko naman kayo man ngamin. Istrikto kay ngamin idadakti college. Naaday di kakuyog ko. Ong tanda. Maadamang pasyar ka nyo balay. Saan nyo nga pastrikan? Saan nyo ibagay yung sangkong entertainer? Naadamang yung nga. Agar arim kanyang. Hindi was basak. Kaungat da. No kumata dinak pinaritan. Tanapadasak kumat na inlabita. Kasi legal na kasi lagi ni Roma ay nangagayam ko. Hindi dapat high school na dan experience na. Iha. Sa mga lagi ba napalabas. Tiagdamagan masangwanan ting ipanunutan. Mananayunan nga mananayon titawin mo. Pa, ma, awan ti pagdanagan nyo. Ta pumila karagiti agar-aram kanyak. Tapadasak na susuruan nga yatin. Padasak ti makigasang-gasan. Hindi tikit mo sawan. Umaklunak ka na kita agar-aram kanyak. No asinot ka sidgan itiriknak. Kat no kas pagarikan ta agtultulo yung hang kumasusurong ay patig. Mabaling kong tuwat ng isina. Uy, sa mo lang nararamidan ti mga klon. Isinam tuwat lang iya. Ang ano dapay dakas nga ramidan kang kati boyfriend mong isinam. Kaya ti makadandanagan mi kinipapang mo iha. Amang ano kastoy nga, kinapaidam mo, kinakigaw mo, kad adadakas nga ramidan na kang kas ka ni Governor. Ato di kiti bodyguard na nga mabaling nga mang-kidnap kang ka. Saan nakatawat nga ramidan na ita? Kano ramidan da kas pagarigan. Madadahil matinagan na. Alala. Basta iti kabitan nga panuan iha. Masapul nga adan iyam amom nga boyfriend mo. Kat makiasawa kan. Tapos kas tagat adan tumatan anak mo. Iti na minsan manon naming inawis nak ni Rowena Ijilogarda. Iti probinsya ti Pangasinan. Iti Ordenata City manon naming. Siyempre, best friend ka. Sikat kakuyog ko, awisik. Sa anak ko mabawan ng nagbaling na patag kanyak. Timbilang ko may kaduwang ina. Pimusay, kat masapol dak, siyempre. Katurumbin mo na yung kamat makiandi nga Sugam tinagbaling nga may kaduwang ina midi. Abi nga may kaduwang ina. Nasapak ng norila iti na. Iso nga, ada na nga kanyak, anang pabasa. Iso na lang ta dito ilokos nga ni destino. Dito itamat ka nagamam mo. Sige. Kanamom, ijilokar mi. Ado di kiti nalalaing fortune teller. Fortune teller? Kaya nakamat pakibiyangak no. At daman di kiti nalalaing nga manghuhulay ti lugaryo. Abi nga di mo padasin nagpahula. Agpahula? For what? Saludsudong ka na di fortune teller. No asin no ti agbalintong asawam kada kita agar-aram kang ka. Hanya?
Taamuda ko mo, amo na laing da. Makita mo sa jay, the best fortune teller ko na. Tsak lang mamati ruwan na. Amom no mamati ka, pumudno. Kasi lang ko mano, mamati ka nga masakit ka. Ang sakit ka. Ngayon sa mo pati nga masakit ka, saan ka ang sakit? No mga mamati ka nga, agradwar ka. No mamati ka nga mga baka di sipstick, mga baka. Linoloko. Sumurtak ka. Ngayon sa nga gapot kung kunang mga fortune teller. Gapot agayim ka. Kandas kan una nga ka makiandi ngay, my friend. Tiyan mo kini manunimig at ang angaw ni Rowena Timbagana. Ngem, kalbasan ti may isang aldaw mi kan rabi imi sa jay ang nakiandi ngay inawis na. Pabananta. Yan tangay nakarubat na maten. Hindak paspasyal. Hindi pa nakasentro iti ordineta. Napintas na doon ang lugar, saan nga nagbaling nga city, no saan nga napintas. Pagpaspasyaran tangaran. Iti kunak nga yan di kita nalalaing fortune teller. Alaman ko yung kan si kamat ti mapanagpahula. Salaman? Nasarod-sodong tuman si fortune teller. Ono teller. No, kaanukan to nga agsardeng agbaling ag playgel. Nagdaratso kam nga road manong naming nga napan iti fortune teller. Kasto gahim dito ko nag-aabay da. Ada placard da. Tinagan da di fortune teller. Puro the best. O, pili kan. Papananta. Sikalatan. Saan nagpapahula? Sikat nagpahulaan. Diyak kayat. Nung sikat kayat nagpahula, Rowena, sikat tulatan. Sige. Dito ti papananta. May kan. Ada doa nga na downon mi manunay mi ngem sa amin nga mangmangeg nuan niya ibagbagat fortune teller ta medyo adayot ayan mi. At inalpasan si Marno tim na downon mi nga maysa. Tibuy-buyaek manunay mi ada baraha ti bakit nga samot una nga bakit nga naka-ado ti barbaruloy ti bagina ti rupa na. Tinaramid na, imuna, pinasiksik na di baraha, kada di agpahula. Kalpasan na, ada dinut-dut na talo, nga pidaso, nga baraha. Di kaya siguro nga baraha, manong nemi. Iti basahin di fortune healer, wano teller, noan niya kaya't amaamuan ti customer. Buyaem. Tapos kasi amom tatararamidam. Saan ang interesado? Siga Anyan to muna nga salud-sudem. No ano kan to makiasawa. No asinuntot agbaling nga asawam. No manuntot anak mo. Nuntun ka no nga matay ka. No kasan no nga matay ka. Inkat katawak manong nemi. Hindi na kami si Moblat manong nemi indurunak ni Rowena. Sikan na. Sino ka na kayo? Tigpahula? Agpabasa ti masakbayan na. Kung natin bakit manong nimi? Gabato sana ka maorin ni Rowena. Siya kun madam. Okay. Balasayam ti baraha? Yung masagbay deta. Di mo salud-sudin no. Manot. Kasano ngamin, madam? Depende no magustuhan DJ ipahuolam. Jay bagaking ka. Ada minimum ket no magustuhan baka agboluntaryo ka nga mangtadakil kanya. Baga naman na yun naman no ti minimum nga pagbayad charge na. Siniksik nga rod manunay ni Rowena, ti baraha. Sanang dudot, iti nga, ti baraha, iti talo nga pidaso. Adakmat amay naman manunay mi.
Ito mo na baraha ngayon padat sa tibaket ti fortune teller. Jakmat ang mga basahin no anong nagijay. Ta medyo adayot ayan na no bedak kila baraha. Kinita ti baket ti baraha sana kinita ni Rowena ng sambat ngumisisin. Playgale kasang ka di. Api nga mom, kay manghuhurak nga ron. Baka mamudak, saan ka nga mo? Kanorisak din na ka mo. Iti mo na nga baraha, mabasag ditoy, iti kinak-playgale mo. Already adakan iti high school, adun di kiti nagbaling nga lalaki di biyag mo. Second year, high school ka, idi madunsilya ka, saan ka di? Abay nga mom, makitam, naglaing si ka. Mo, tapod no, men, katpod no. Damo na ka magita, apay amo na nga playgale, kaya napimpintas ka siyak. Baka si kanto kita. Talnakan. May kadwa nga baraha. Agananad ka. At the boyfriend mo nga pulis? Agdamay ta. Agananad ka kay Kuana. Tapay. Tano saan man nga iso nagbaling asawam. Posible nga. Agbalik iti sa panggap na ka. Diyos ko. Diyak lang ko mga rin nagpapahula. Nabi na sa unay tanda ka, kat nagpahula ka. Tapno amom ta sa kabayan. Saan ka din nga pagsasao tayo, no? Amutay lang kumat, mapasamak yung tubigat, kat amutay nga nikilikan, tanyaman na pagkad. Dahil ito trabaho mi. Naitad ka na kami nga talento rito eh. Kung kunada nga ti apo Diyos laing, ti amuna, ti mapasamak yung tubigat. Nga madamat na itad nga talento, tito pinarsuana. Nga mamomi. Sambat ka din nga amin. Tanugutek nga dadig iti pagbintutan. Tao kam lang. Ngam tinagdidiferensyahan tayo. Ada amumi, nga sanyo nga mo. Mabasa mi digiti baraha. Baraha nga nabendisyonan, nakararagan. Iso ang ananadam da dyan nga polis. Itatanasapa pa ay may advice ko. Diklikam laingin suna. Tano agpaot pa iti relasyon nyo. Kat saan tumidlang iso ti kayat mo. Ang mga napapasamak, dagur-ure kang kapagkan. Agamanak ka, madam. Di may kadulungan baraha. Oh. Ape, madam. Isardeng mo ti kina-playboy mo. Tadagur-uray nga daga sa mapasamak kang katimasakbayan no saan mo palang isardeng. No asin nun ti ayayatem ti agdama. Agistikan sa diyay. Tanong kas pagkarigan, tamatong paletoy, nga sasawan ti baraha. Liklikam di kita kayat mo, anas ka na liklikan. Sumaya ato ti masakbayan. Ken, buyugam amin nga tarigagay mo, buyugam itin, naimbas na nga nakararag. Saan to kuma nga umala di kita anak mo mababae, ken ka. Dati ti karkararag mo. Kahit mo sawon, madam, adan to asawak da. Nabibintas to yung babae ka anak mo. Basta lagit malikdikam di kita pagkat. Basta lagit tong palin ti mabalakad ko. Liklika mo di pulis nga boyfriend mo, itatanasapa pa'y. Kanisardeng mo ti kina-playgale mo, agistik ka ni ti may mesa, nga isunto tagbalin asawa. Manong nemi idi siyak meten ti simoblat. Takapilitan nga siya.
Nakaguranak ni Rowena manong name no jak tungpal. Agdagdagargarak manong name nga ng siksik iti baraha jak pakit abong siksikan nagbalik-baliktad nagkatawat ti manghuhula manong name. Agnenervyos ka. Jak kamin kayat kumangamamuan ti masakbayan, madam. Di mo ka di kayat, ti kas bagak iti gayem mo. Tapno mo nagsakbay. Katam, agtungpal ti gayem mo, santun nga playkel deta. Mapagwadan tun nga bali nga ina. Sige, dumutdut kan. 1, 2, 3. Umuna nga baraha. Ana't makita mo ti baraha? Diyan ka mo. Diyan ka mo kabasahin. Ano ti kolor na? Puraw. E din to tagit baraha ni Rowena ay tagat de kolor. Kaya ito nga sawan ti puraw a kolor, purity. May saka pala virgin. Api nga mo, manghuhulak na ron. Api nga may saka pala virgin. Kaya nagpindas ka. Amom no apay? Siyak temang sungbat? Apay madam, natural. Awang pa'y boyfriend mo. Awang pa'y tinangramaskan ka. Idin to ta nakaad-adu dagiti agar-arim ken ka. Iti may kadwa baraha, dito nga mabasa. Kahit mo ibagak, masino dagiti agar-arim ken ka na pinget. Amom? Ada may isang abogado. Iso di pagpakita na ito eh. Nakita mo? Timbangan? Ito yun. Abogado. Madam, ada may isang engineer. Dito eh. Pag-survey. Ada may isang doktor. Kas makita mo. Nuan na ti marka? Ti doktor? Oho? Makita mo dito eh? Ano na ito, madam? Nakatakder ti stage. Agdis di sur kurso. May isa nga politiko. Sakbay samit nga may kam dito eh. Kinasalitam samit na gayem ko. Gabata mo man amin. Diyak lang may baga tinaganda. May abogado, engineer, kan may isa nga politiko. At dapat di sumasarong ito, gagangay lang di ito. Ngam di ito, tinapingat nga garaarim kang kasanggali. Ito may katlo nga baraha. Sa bali man tilanganan ita, kasupadi di puraw. Nakadadar, nakangis-ngisit. Madam, kahit nakadigang sa uwan, nga nangisit di masakbayak, nga parparang ti may katlo nga baraha, api nga dark, api nga kasla. Ano na ita kasla? Oil, nangisit nga oil. Ano kahit asunti nangisit? Siyempre, nangisit dark. At daka sa mapasama kanya ti masakbayan, gabo iti dayta nga baraha. Awan ti pagdanagan. Depende. No, kasano ka nga desisyon. Madam, di kahit ko sa lutsudin ita, asino ka dagit agar-arim kanyak, tagbalin nga asawa. Diyan nga di politiko, abogado, doktor, ininyero, awan kadakwada. At da iti da ito may katlo nga baraha. Kanya? Apay nga rin nga nangisit. Managdakdakas? Mamati ka kariti bagbagak?
No mamati ka, pumudno. Mamati ka di kanyak, hindi anyaman nga bagaken ka. Mamati ak, madam. Pues. No asin nuntut umuna madungpar mo, nga lalaki, kalbasan nga gapu kay ditoy. Isuntot ak baling asawa. Ha? Taga-ordineta? May kamangak dito ordineta? Manong Nemi, iti rumuar kami kini Rowena, iti ayan tinagpahulaan mi. Kumkumpetak kini Rowena. Oy, apit kumpet ka. Apit kas ka lang aragop kanya. Ati bahin nak, idiklik nak ka na iti makadungpar kanya ko, ano madungpar ko. Dito gayam, dito gayam, ordinate at pagkakamanga ma. Nagmadi ti hulak siya ka. Ano ka nagmadi? Kasi siya ka di mayat. Siya? Basta tong balim di ko nana. Liklik ka mo di puli sa boyfriend mo. Sino nga medya maisan? Ni Rafael. Talagapit nga sa pakariklat. Nayat ka ni Rafael eh. So nga, tilang mistake ko, tilang pagbutbut nga, no sinak ni Sargento, ang mga nadatakas mapasamak eh. Ipang pangtanak ba't nga ron? Alay, tulad at magna. Hapi ngamin nga dito ti ayantang nakadadungan tao dito eh. As nagdi-market. Hindi mapantay dyan mall. Sabdo ni kastakit. Nagdi-market kat baka taga-tiyandaan. Hindi baka asawa. Baka may sa kargador. Tinamat kat katawa na kasta. Sikat nang ipasubukan niya. Talay, ipanam kanya. Hindi siya at kas kanya ko. Amukon siya bayak. So, kasarita tuwang na siya at ni Sargento. Sa kalpasan na ni Rafael. No talaga nakasaganan nga maging kasar kanya. Agkariakan ko na. Isar din ko kina playgirl ko. Sa kinabud nun di pa lang magbaga kanyang ni Rafael nga gasawa kami na eh. Hindi kahit nga sawan nga imununa ka agasawa ng siya. Natural, imposible nga siya kabalo imununa. Kaya kung may boyfriend mo, malaksin damadong para mo ito yan. Kaya ikasar na kasi ko na. Hindi makadanon kami si Mol Manong Nemi. Medyo nalag-anin tirik na. Tamamanon di kita tao dito eh. Sa mesa oren ado. Hanggang balik ko nak adam dito yung mall nga medyo nga tiyandaan. Di makadakas Manong Nemi, tinugkod tinagnaan mi. Abi nga dito pag naanta. Bas-bas yung tao. Ijay sango, siyempre, pila-pila ti sumbrek ka na iti pag-sarkan. Amumatin di mo lang tao na naruna itan eh. Iti likod Manong Nemi mamanong agpaiso di kiti sumrek kano marito eh. Idada kami ni tiruangan Manong Nemi nakiktutak. Idita ada madalapos ko. Ano jay? Ha? Abay, na ano? Ala, nadalapos mo ko. Deta, ala, ni Diyos ko. Kung nang isot mabaling agbalito ng asawa. Taong grasa. No, saan nga budno na ito eh. Api nga madada ito eh. Tiyan mo pagbasuraan. Dati nang isip nga, supot. No, api hindi nga naidasiak ka na dalapos ko. Tiyan mo kita. Naipak din dito nga supot na pag-ibasuraan. Ala, nariing mo titurog na. Anong ngamin? Nasikarod ko nga ron na dalapos ko.
Ikasalita mo na. Sorry ka. Sorry po. Tao lang po. No, aping amin nga dahil to ya. No ba'y naigid kayo. Sorry po. Umis-isam siya. Dilang puraw nga bukal ti matana, ti puraw nga makita. Pati tingipin na kit. Jesus. Grasang tao nga ron, taong grasa nga ron. Aping nga ada kasto eh. Kaya sa ludsudom kong kuwana. Damagan tinaga. Abi ko mang damag. Pumano takit din. Di pa simong bat, napakawalan na ka. Di na pa sunong bat, hindi sorry. Tilad na ngamin ng pangipagpagnaam kanya, si Karuena. Aping ngamin nga dito eh. Alis to nga nga sumbrik dito. Wala nga nadalapos ko dito eh. Isugayam tigasat mo. Introng na ka dito eh. Tagbalin tong asawam, taong grasa. Ka na Edada kami nitunag manunay sa anang tal na ti panunot ko. Anak ko, abi kastat lang. Kasano ko ma? Nga madanagan. Mamati ka? Nga na. Nga daong grasa tagbalin nga asawam. Diyak mamati o. Kasat ko na nga rin yung manghuhula. No mamati ka, mapasamak. Ngayon saan ka mamati? Saan mapasamak? Sungor nga saan ko pa dyan? Saan nga pud mo ito amang ibagbaga rin at fortune teller? Ngam kanyak siya kapod no, nagpaparik na kanyak. Tandanin kami nagkasar ka ni Rafael. Mawatan tumitlang ni Sargento ti amin. Kan Jack mamati. Jack pulos mamati. Manong name na iliwliwag kumitlaing daddy nga papami pa nagpahula kani Rowena. Dahil di makasubli kami nito Ilocos, manong naming back to normal, sumbre kang ito bisina, umay nakpasyarin, di kita kararam kanya. Naibagag ka na papa kani mama, manong naming iti yung papami pa nagpahula. Kahit mo sawan, awan ka na kiti agar-aram king ka, ni engineer, ni doktor, ni abogado, ni governor, kanda dumapay awang kadakwana. Dahil tati, yung baga ti fortune teller, papa. Ngayon ko na naman ka diya, lumamati ka, mapasamak. Ngayon saan ka mamati? Samak. Yan ang harot sa mga patsyen. Jack patsyen nga awang kadakwada, papa. Hindi kahit nga sawan, nga damit lang kadakwada, tagbaling nga manugang me. Isot pamatik. Ikat anya pa timbagan. Sinalutsod mo ka din, no? Adda kadakwada, tagbaling asawam. Saan ko sinalutsod pa pang imbagana? Ti pakas dawak, amo lang ada abogado, ada doktor, ada inhinyero, ada politiko, nga gar-aram kanya. Naglaingan dito nga fortune teller. Ngayon ti saan ko apat yan? No asin no kano ti madalapos ko, umuna ka madalapos nga lalaki, manipod iti iruar mi sadya nga ayan na nga nagpahulaan mi. Isunto ka no, tagbaling asawak. Tada ka din nadalapos mo? Oh, bas oray no gwapo. Papa, tinadalapos ko kada gidagwarang-warang dito nga taong grasa. Anya! Taong grasa. Kaya mamati ka nga ron. Dahil saan ko patsyon kang kuha na papa. Jack, polos mo mamati. Kasi ano ka mga paki-asawa ak din nadalapos ko dyan sa ordinetang taong grasa. Nga saan nga makadayo dyan nun sadya agur oil at ati mga asiking kuha na ang palpalimos sa generalatan. Baka no adamit taong grasa dito Ilocos. Ha? Papa? No saan man nga mismo na dyan nga taong grasa nga dahil sa ordineta. Ang mga no, di kita adang parang dito nga guwalang-walang ti kalsada nga saka-saka kada. Ay nunaduma kita. Ay nahapo. Sana ka mamati, papa. Takaycho ka di nga ron. Saan ko kayat agam? Nakagasat mo. Abi ka di nga sa... No. Kasi nung makiasawa ka, naging abnormal. Tapay no taong grasan, abnormal. Katwa na. Didaan mo nga dalasan ti bagida. Didaan mo nga aramidan ti nasya at map nagdatang agpalpalamang ang damang tagkatakwada ti grasya.
Mga asi kadakpada. Didag digdigos. Didag tututbras. Didag pukpukis. Didag aghait. Kasano ko mga mag-asawa at sa klasen na papa? Di makadakas manong naming. Iti na minsan irawar ko iti pisina, iti bangko. Manong naming. Dadanas kin nga papanak nga saan ko mabaling ibilin iti sikyo. Ma'am, papanan nyo? Siya akon, ma'am. Hanen guard. Thank you, Latan. Abay, ma'am. Asin nun jay? Ito guwalang-walang itang sa bagbagtit na. Abay, nakangising-ising jurupa na. Tama na talaga na taong grasa. Kaano pa nga taong grasa dito eh? Masansan, ma'am. Tsaka mo na, kang kanayon nga lumabas, no makabato ganito yung ruangan, kumit kita. Kasi nada kursunada na kada kayo nga babalasang empleyada. Anya? Kasi oh. Song bata, ma'am. Ikaw kaway na iman na ka. Siya kaya? Sino ka mo? Alangan ba siya? Uy, adapay flying kiss na. Nagluko na. Papanawim! Papanawim! Guard! Papanawim! Apin ka kapungtot mo. Papanawim! Apin ka sa naramitan na kanya. Ang kaway kas jay. Kalpasan na. Apin flying kiss na. Amukon, ma'am. Siya gagawin ti crush na nga magsubil-subilian na nito. Apin nagkatawan! Ma'am. Apin nga nagtumbal kanya. Papanawim na dyan nga taong grasa. Papanawim! Manong name sana ko nga nagtuloy pa tinapanak. Nadlaw siguro manong name ni Rowena ti mapaspasamak kanya kat imasideg. Friend, apay. Di madala pa naman. Apay, magbait ka. Rowena, apay na napasamak. Kasano nga nakadanon dahil nga taong grasa dito Ilocos? Tanda ka di. Baka sa bali. Adano ka kahit lumabas-labas ka nag-istambay dita. Nga na paritan na gadi kuwardya kat agsublintuan yan. Amin nga diso at akastasan ka di. Una, glalalo no sa ang ipakat nagiti otoridad tilintay. Hamumaan na lawa. Dagdag palpalamakin ka sa klase ng tao. Rumbeng ko mga dati kustodyer ti DSWD. No, agbagtid da, masapol nga, may pupuk da ko ma. Yung sa nga tamat agbagtid di jay, awal at mga sikaso ken ko na. Padasim gindi ang isit gan. Alo ko yung agdigos, agpukis, agahit, agtutbras, agbado itiyak, kabarbaro, lapadasem, tamangan numakitam tot kinagwapo na, talay magbagan. Kahit mga sawan, patsek ko mga rotim bagati, manghuhula, hanapin ko mga di mo patsek. Kas kanya, awan kaming kini Sargento. Pagtultulagan mi kini Rafael ti kalay sa amin, awan kayang best friend. Sikan dumid lang ti Costa, bid of honor. Talagang kasar kayo ngayon. The other man. Ito lang ako rin bagam. Ibakak kumakain ka. Madamdaman to kuma. Ngam kapote speaking of customer-ten. Umuno na akim si ka ha. Malaksid. No kahit magkikidhan. Ang kasublian si taong grasa. Dahil kay bagang agdigos. Pagwapo. Tilad ng ibagbagam. Panahon na nakman na ito yun eh. Panahon na ito yun. Manong naimi nunumin ano nga kasjay nga dinagagara nga nurumwarak kit adaredya nga tao. Guard, abi nga di padaywan nga midya nga tao. Mati, dagas ka raramid na ma'am. Abi nga di ka mga ti polis. Tayo sa kumati mangyada yun, mangibalod. Anak ko matbason na ma'am, katama nagdangran. No mabisin,
Umayno ka dito eh. Pakanay mo man. Unik kami ti kwarta ng igatang na. Ma'am, umasadag dito yo. Nakaisa nga talaga tirantana. Abi nga di ka sarita. Taan niya ko matibagak. Kanaan niya ko matibagana. Guard hanggang kapot among nga balasa nga. Hanggang kapot baka no, tipa matim kita. Agarim kanyak dahi nga tao. Tapat siyang marot nga kayat ko. Napiapakin ka no, agarim kanyak. Kayat kapay ang dahi ta. Nimit ma'am, at asawa ko, namok, ngam kas pagarigan lain ko na. Kas larantahan na nga talaga tumasadag manong name is yung inadaywak, balbaliw man nga simbreka. Abay manen, nagsubli ka. Damanan taong grasa eh. Malapit na. Dulamin. Iti may isang aldaw manong nemi nadlaw mi iti uneg nga adu ti kitag karibuso ti sango ti bangko. Di apay nga ta. Rona apay. Diyak manam mo. Iti payapayak ti may isang sikyo manong nemi simrek. Guard. Yes ma'am. Anyat na pasamag dita. Ada nadungpar ma'am. Nadungpar? Sino nadungpar? Hindi naka-stambay dita nga grasang tao. Nadungpar? Juan, taong grasa. Kasano lang na pa nakadungpar na, di ba? Ada matiigin. Pag iso siguro nga bumalasyo. Ada jabangin na kalsada, bumalasyo. Ada man nakapaspaspas nga kutse. Sus, pauna matan. Dinong bar na madlatan. Apay masaknan ka? Rowena? Hanak masaknan ang patag ka tao. Apay dungparan dalatan. Ngay panandang rodan. Intaray dan to hospital, ma'am. Timadla ka nakadungpar, tinang itaray kang kuhana. Saan dang inoray pit ambulansya? Iti provincial hospital? Uwan. Friend, intan to sarong karan. Sige. Oo, mayat kamit lang eh. Kamalman naman nun name napang kami nga talaga ti ospital. Di makadanon kami, nagdamag kami. Anya di ko na yung ma'am nga pasyente. Di taong grasa nga nadungpar iti sango ti bangko. Itabigat. Amo yung tinagan na ma'am, haangkom mo. Nagsaludsod man nun name ti nurse. Karagidi mo na nga nurse siguro. Naging kaya nagsubli. Ma'am, ada niti private room. Private room? Taong grasa? Dadyan nakadungpar kang kuhan natin nagbagbay gusto tinang i-recommendar. O rin nakalasatin. Dalabasit fracture ti saka na. Gurong na, tayo na dungpar eh. Ngayon maayos ka numad lang. Ano nga, room? Bagada ti room anong naimikat na pang kami. Nurse lahing tagbambanda kang kuha naman ng name. Nurse? Ay, ma'am, kabagyan nyo? Han? Ngem, kami timplado iti bangko nga nakadungparan na. Kung amin, masansan nga dasad niya nga naka-istambay. Kasla nagbalinan nga nasingid ka na kaming empleyada. Ni Rowena naman ng name iti sumbat. Yung masadag kami. Samat na nga uy. Christy, kinamtiro pa na. Nagwapo. Saan nga iso dito? Saman. Nurse, iso ka di madlang dito. Un man datay nadungpar. Di sango ti bangko. Un. Tay nakarugurugit na kadungdungrit. Api kastamat lang nga siyempre ma'am, dinugos mi. Pinukisan mi. Inahitan mi. Hamot mabaling awatin ti pasyente nga hamon mo na nga dalusan. Nangroon na tayo nakita mingit awad lang ti nagrabe nga sugat na. Dinigos da. Nakita tayo utility mi.
tinigos da, pinukisan da, binarbasan da, ken pinagsipiglo da isuna. Hindi kandat toothbrush na. Ano tangan na? Awang ka dito ma'am? Ano ka dito na tayo? Eta, Angelo? Angelo. Wano Angelo. Imbaga na kadinagan na? Wan ma'am. Ang Angelo wano Angelo Simon. Address na? Saan nga tayo dito eh? Kaduan namin na kita, walang-walang dito nga kasto nga klase nga tao. Sada nga taga dito eh. No taga dito na ko ma, imposible nga saan nga ibalay di kiti kapag yan na. Pangasinan? Hala, taga-ordineta, friend. Saan nga iso dito ang tapos na sa diyay? Aman, kasano ko may dadanon na to'y kung nandi gwardiya nga kang kanayon dito eh? Hangar ng iso ha. Ngayon talaga niran-ran ng taga-Pangasinan. Angelo Simon. Nurse, awang ka dito panawagan nyo nga no sinot kabagyan na? Hanggang nagpanawagan? Siguro within a week, no awang pa lang talagang ipanawagan mi. O di pala siya. Siya, Rowena, uwin, picture him sa tanto ipost iti Facebook. Niya, uwin, ipost iti Facebook. Kat ipanawagan da no siya sinumati makamumut ang hilasum. Api ko mo sa, baka saan na kaya? Kasanita pa mo muna urahin ta makariing. Nakariingan. Manong nemi siya tikit-kitahan na. Umis-isem. Hi, Ma'am Christy. Ama mo na? Ama mo ka? Sikat umay ko kang kanayin, paspasyarin ako ha. Itibang ko. Abay yung tulog mo kasi tilangam. Abay nga dakad to eh. Kat naibagam sa amin ti address mo. Okay. Nagdahag dito eh. Mike dito yung naglamang dito yung Ilocos. E di, may busan ti kwartak nga balon ko. Kinakahit ko ti kastoy. Tiagbaling nga taong grasa. Nakayang imposible, ama, anak rason. Tap na may tulad akmat kang kuhana. Sino? Ti girlfriend ko. Girlfriend mo? What? Ti girlfriend ko nga, gaputi, saan na panangayat kanyak? Dagdirakkel na. Nagmuo yung suna. Kahit napadasan natin ang kalang-kalang. Sa dala may isang pit nung hasta nga matiliw da. Nakapapaot. Naging kayong pandan iti mental hospital. Pabasulag na kitinagannak yung kuhanan o aping amin. Gaboy tigas na nga napasamag. Kasla kaya't kumita nagbaling ang pagtit. Kaya't kumita nagbagtit ko na. Tabarbarin ko na ipandak man iti mental hospital. Imoringatan ng pandak di mental hospital. Saan latamat na may tulitan niya mga nagtulagan mi. Aging kang edi, masansan ka nga makit-kita. Diyan mo, tayo inot kumatan nga na
nalipatan ti girlfriend ko. Kat si kamit ng tipit-pitik ti pusok. Samad nga mabalin, gabuta, mga obisina kakit siya. Apay nga rin nga da kayo. Nadamag mi nga napasamak ka. Kung na dagiti gordian nga, nagbalin ka matang nga nasingid ka na kuwada, gabuta, masansan nga adda ka sa jay. Kinunak manong name. Ngam kapatasan ko mapagsusurti bagbagak ni Rowena na mismo tinagkuna. Kaya nakamakita ni Christy. No, adat napasamak mo. Iso mismo tinagdagdag ka niya. Tulay bagbagam. Agyaman na, Christy. Agyaman na ka na kayo. Anang oras ito ti planom. Saan nakakadasap sa pulin na kiti parents mo? Saman. Nagpampanawa ka damit. Ngayon sinukoro ti makalasin kanya. Siyak. Ida malasin na kan. Amo ka di iparit no picture na ka. I-post na ka ti Facebook. Uy, saanin? Saanin? At agarantak mo tintek subli sa di balay. Kalpas nga rumaan ti ospital. No, dalagi di agpautang kanyak. Rohay na pautang mo. Apa ka siyak ka na. Mano masapol mo? Sinaludsod ko. Umanila pagpletek, manipo dito yung gulokos kanan si Pangasinan. Niruan ko tiwanan ko manong name. Pag-isumat nga da, nera na kwarta. 1, 2, 3, umana yun dito eh. Imisem. 3,000? 3,000. Hoy, Christy ha. Kita magkadla nga, instinct. Talupit intid mo. Aumat kami sa glili magasod ko. Tanuli magasod ko, matalulat ta. Uy, kit umanay ko mga kadadwa na 2,000. Isumat na itad kon. Alis tam nga road friend. Tapa ipospon ko pa ilan niya. Kasarmikin ni Rafael. Tap na makikidan ka kada kami. Ito aming ibagbagam. Di matsyek nagbalingang may dubo honor mo ya. No, gidan da ka sa nupay. Ewan na yan. Christy. Angelo. Thank you. Umay kang tumadla subli dito eh. Utang ko na ito. Saan mong isabsublin? Saman. Ikarik. Umay kang to'y subli. Manong name sa amin nga mamuan, no kaano nga rimuaren na kano sa dino itandayan ni Angelo. Ngayon kaya di manong name saan nga maisina, itimuging ko, itilagip ko, di ba kabuklan na? Nagwapo ka ayong tiloko. Uwain manong name. Aturo ka kuman manong name, ngayon tinugtok ni mama, ti Rita, o ti silad ko. Christy, ma, nakaturog kan? Hindi mama, guni ako ano, katurog ako. Tikait ko sa uno, maturog kan. Kuman ma, tabay. Ado may magpa-share kan ka. Sino ka tuwa ba ma? Ni attorney? Ni doktor? Ni engineer? Ni governor? Baro. Siyempre mama, baro. Alangan mo't nga balong at asawa ng timang pasir kanya. Kahit kung sawan, kabarbaro nga umay magpasir kan ka. Hanga baro nga bachelor. Sino ka no? Angelo kanot nagan na. Ni Angelo? Manong name di makitak ni Angelo. Sa balit pa nakakita keng kuha na idi adat ti ospital. Talakabado lang iti ruwaten ti ospital. Sa nakataida. Di makitak na Angelo. Nakaw. Kaslamay sa nga artista. Good evening, Christy. Angelo. Yeah. Bagman na malasin nga siyak ni Angelo.
Talagang muna pa nakakita ko mong tarupan, kita pa nag-isa mo, kasi ka. Em, nakagugwapo ka. Talagamit. Hindi ka taong grasa ka, pangit ka. Pinadas ko pa tinagbaling nga pangit. Narikat kami nagbaling nga gwapo eh. Kasta, huwag nga yan. Flowers for you. Inawat ko manong name it 3 red roses. Inangot ko mismo. Dagos, sinayop ko. Fresh. Hoy. Agto ko ka. O may kumatling subli na binulod ko kayong ka 3,000. No, diya kaya tulong ko kayong ka na dyan. No. Sa anin. O sige. Sa mo nga, sa ko ito din. Ngayon isuto gastusan tayo ito na bigat. Bakasyon na bigat, di ba? Apa ka mga awisan ka. Nakakotse ako nga may dito eh. Tada kotse. Damit mabalimi. Wala ka kangailaing. Iso na lang talaga nga nabakbak na nga amang na dyan. Pamilya ti girlfriend ko nga dat hospital. Mental hospital. Abi nga di mo urayan ni Sona. Nga malaingan. Baka mayat nung di parents na. No. Mabanog ti puso nga gayat ka na gururay. Hindi nakita kan. Nibawingan tirik na kang ka. I love you, Christy. Sana ka mamati. Ngay ba't patag ka? Sika ka din nadalapos ko. Idi Ordineta City. Tidikod ti mall. Kaano? Nabaya ko ni tinukos. Nakastasan nga sika. Magamin. Inistoryak mayon marong nemi ti may panggap iti panagpahulami. Tamamati ka. Sana ka mamati. Gabutasan ka mamati. Saan nga no? Nga dedye umuna nga matungpar mo nga lalaki kit iso agbaling asawam. Sabat nga nga siyak daddy. Kasi ka kumangort agbaling asawat. Alangan mo't nga subli ka Jordaneta. Kit mapamusapurin dedye nga taong grasa. Mokon. Saan nang ibaga nganti umuna nga lalaki matungpar mo kit isunto ti maasawam. Mabalin siguro nga nagkamanidjay fortune teller. Kung ano ko makit kasjay tagbalinto nga asawam. Yung saan ako nakasjay. No pa napadasak ti kasjay. Siguro kasto tinay planeta nga gasa ti tunggal may sa kadatan. Saan kami nagkatuluyan ti girlfriend ko? Gabuta against ti kinaganakin ko na. Ken gabuta nalukay ti turnilo utek na. Napukaw na simbang panunot na. Saan kun marurayan? No pa inururay ko hindi nga maimbagahan. Nang naman namak, hindi nga isot agbalil na ta katukturay na ko. Niminturong nagnihapo Diyos dito eh. Tab namamang mo ka. Tasi ka talaga tiniyurit nga kagasat ko. Christy. Angelo. Do you love me? Tsaka mo. Saan gaga natin? Nakasagana ka aguray. Nagsubliak tumanin. Minton, bigat ha? Umay kadagasan. Papananta. Di yung tao yun ni Roy na. Alangan baka numabuting ka kanyak. Tayong joyride. Hindi ti beach. Kahit ko pa siya rin pintas ka lugar. Ito Ilocos Norte. Ako pa pasyar ko dito eh. Sige, kadwata lagi di ano Rowena. Nga
Ngayon saang nakikuyog ni Rowena manunemi at damat emergency nga naka-schedulean na itididingal daw. Diyak ko makayat manunemi ngem inalukoy na kadalaga ni Angelo. Ngabuta kayat na tagpasyari na dumaduma nga tourist spot manunemi ti Ilocos. Siya tinagbali nga tourist guide na. Manangada doon kiti picture mi manunemi. Sinsinublat kami. Unog selfie kami. Una saan. Itadmit ka cellphone mi. Kada kiti padami nga paspasyar. Kata siyatan na kami. Ada na iti kondawi manunemi. Picture kami nakatugaw. Awidan na. Agsadagak iti barokong na. Iyan. Bagik. Una tatakyag ko iti bagina. At dapat nakalukluko manunemi. Nang itadami iti cellphone mi. Ang picture kada kami. Kiss ko na dagid din. Kiss! Tamo di siguro kayo boyfriend ko isun. Timatlo kong Angelo. Napan naman ten inigaman tagsumba na pingping ko. Datan di kiti bibig na. Angelo, apin pinisnak. Saan ka pinisunong bata na? Di pa mati di kita tao. Girlfriend ka, boyfriend na. Napsambot pa ya. Kaano nga ron? Hindi lang kalma nga nagdaton ka. Amo nung tumteng ni Ayat. Adari kita instant. Nga daytan tong instant ka di suntot matibelap. Ngayon nabayagan ngayatan ka. I love you, Christy. Manong nimi kasla nalipatan ni Anghelo nga adda kami di publiko. Adda kami di kaaduan ti tao. Nga madamada kang pailapik picture rin manong nimi. Inanamalan namat manindi kiti bibig ko. Di makadakas manong. Saan kumatang nga nagawidan direk na? Binalas kumatang deta ngakik na. Nadan kami ti relasyon kini Angelo manunemi. Kahit nungas na katawagan nak ni Rowena kat katawaan nak. Abi kat katawaan nak. Mamati kaitan. Nga naling di kiti fortune teller i Jordineta. Sana ka mamati. Dadi nadalapos ko nga taong grasa i J. Ordineta. Di ko timulkit sambot nga iso. Ngayon kas jay. Nabayag gayawan dito nga Angelo nga gurkure kang kinsagot di bangko no ko. Kumusta ka ka ni Rafael? Awang gayam ha? Magrugyan to rin bigatin ti practice. Practice one. Sikat na may do honor. Oh, sige. Kumusta ni Sargento? Ni Sargento? Okay. Okay, so na. Gaya mo lang so na. Hanggang balik ko na. Adamit lang kasinsin ko ng isukatan na kanya. Anya? Indrokomendar ko. Kita maabagbiit na nagkinawatan na. Baka iso damat lang kasarang. Kaya ni Rafael nga. Ni Rafael ba? Inyong storya kang ngarot kang kuha na. Di ba ang to pa nagpahula? Kuna namat kat intan tumammet. Nagpahula ak. Ano ngarot sa lutsutong kang kuha na? Nuntun ka nung agsinatak. Linok. Dinanog-danog ko. Imatandar ni Angelo manunemi itikalesa ni Rowena. When, noong pesaan nga may isang secondary sponsor isuna ngam nagarawat. When, kahit no kasano, tipintas kano, tiga bride, nabimbindas kano, ti maid of honor manunemi. E di malpasan sa seremonya kat imaslig kanyak manunemi ni Angelo. Christy, will you marry me? Tilang may bagbagam. Adan na gatang ko nga wedding ring ta. Kita mo? Wow, pintas! Insaganak para kayo ka. Para ka na ta. Ano nga ta, oras kat nakaarwat na mo ten. Ano nga ta no? Kasarita di pa di ta. Ikasar na to ten. Mambalin na ya. Sa bagay. Kadwag to nagiti parents ko. O may kamp no abis mo di balayo. Di mo kadikayat mama mo nagiti parents ko.
Kaya nag-aamo na kita agbalin nga gabalayan. Kasta nga ron tinapasamak kalpasan ti duwa nga lawas manunemi. Nag-aamon da kita gabalayan. Nag-aamon damat kayo nga dati manunemi. Ta idi adasangat ti pwesto ano negosyo da papakin ni mama iti Pangasinan kadisot pa nag-aamo da. Businessman kan businesswoman lang nagnaganak kina Angelo manunemi. No kasta, dahil tag-abalayan. No talaga nga saan nga malapidan pa abalayan. Alam mo ko na yun, anak ko. Ni Angelo manong name tinagtimik. Kada ti umayan nga bulan, iripet sa 8, papa. Alam mo ko na, Christy, noan niya man tinasyahat para kang ka, para kanyak. Nasyat mo tem para kanyak. Kinunak manong name kat ididumteng, donadumteng ang daytan sa ganami nga nalaing. Tinulungan akmet manong name ni Rowena nga gayem ko kadirasgan nga ramide. Anya nga ta? Christy nagsublita Jordaneta. Top no niya. Inda malbaliwan nagpahula. Ta anya mat saludsudan ta? No, matuloy madlakasaryo Kan saludsudin minto saludsudok tumet no kanon to nagsina kami kani Rafael. Jakong kayat. Abay. Umunayin tila minsan. Kat mamati ka. Saan ako mamati? Tadi umuna nga nadalapos ko kat sa amin nga ni Angelo. Ididumtengan dito nga aldaw manong nemi Jack mailadawan tiragsak ko. When? Idisembaan manong nemi ti Ordaneta City iti nagkasaran mi. Inimalpasan sa seremonya, manunay mi katag-aawid kami. Nakiktutak. Abay, sweetheart. Abay, Megan. Diyan tilugan ang pagduganan ta. Sinakit kita. Did you? Ito dahil nga suli. Taong grasa. Ang magtayan, hindi kita taong grasa. Ang nagdada iti simbaan, mall. Pag-aad naman ito tao. Sikit-kit kitain na, sweetheart. Baka na ito na dinadalapos mo ito. Dan, siyak nga ba sikit kitain na, oh. Alaw, masadagin. Alaw, masadag, Angelo. Hey. Umay kay kumalang kablaawan. Congratulations. Sige, hanggang makialalam ano na narugit tayo, ma'am. Umaikan. Dito kami Ilocos manong name nga nagnaed. Intuloy ko tinagtrabaho. Kana ni Angelo manong name nakastrikmet dito yung trabaho. Manong name nagraduar matgayam isuna iti college. Computer engineer isuna manong name. Nagtrabaho di tamong naging ka nang ipasday ka ni dibukod na nga negosyo. Computer. Nagbalay kami dito Ilocos manong name. Naddan kami iti talong anak. Dua nga babae kan may nga lalaki. E dinto ta ni Rowena manong name dua pa lang ta anak da ni Rafael. Nasiyat matenti ka sa saad da manong name gabuta ibagbaga kanyak ni Rowena. Nakasla ka no kayat ng suruten ti dati nga arawid na di balasang pay. Ngim an-anawa ekmat manong name. Tanagbaling nga napudno ni Rafael kang kuhana. Kanagbalimbat nga napudno isuna. Iti asawa na. Nakasmat ti kinapudnok manong name iti first and last love ko nga ni Angelo. Najakpat yun di manong name. Nga ti umay, nga nakarungrugit, nga nakadungdungrit, iti sangot ti bangko, nga nanawaan di kiti gwardya. Nga iti agangay kanugat nagbalinan nga gayem da. Tapakpakanan da, manon nemi. Isumad gayam ti nga karyak. Isumad gayam ti lalaki, nga para kanyak.
Kan chakmat gayam ti babae nga para ken ko. Manong nemi, numaminsan kat kasla din nakawapati di kiti pasamak. Ngem, no plano kan iso iti na planet agasat babaen kini Apo Diyos. Mayat naman wursan, mapasamak la mapasamak. Dahito nga ron ti pagkasaritaak manong nemi kadagyaman ak unay ti anos mo nang ibasa. Kat sabi ko nga, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga timngeg kan nagbuya. Agyamanag, iti anos mo nga ng urnus, kalpasangin nag-send kan ka details na, kan thank you ka nagiti aming nga nag-comment, nagdengeg, kan nagbuya. Kan thank you manong name tiling mo anang tadbiyag ka na ito nga pagkasalitaan. Fortune teller. Manghuhula. Numamati ka, pubundo ako nada. Tanyaman na padyan tayo, mapasama ka mapasama. To'y nga rodagyaman nga pagaya mo, Kristi.